Kalamansi na may konting asin. Pure na kalamansi. Ang sarap. Welcome back po sa aking YouTube channel. So for today po, ay gusto ko pong i-share sa inyo yung aking experience ng pagkakaroon ng ubo at talagang makati yung lalamunan ko. Ginawa ko na po ang lahat. Palagi akong umiinom ng maligamgam na tubig with ano na rin po, asin. Pero ito pong huling ginawa ko ay talaga naman pong epektibo sa akin at talaga pong nailabas ko ang plema, as in madami talaga akong nailabas. Ang ginawa ko po ay nag-isip po ako ng paraan kung ano po ba yung talagang pinaka-effective para po sa akin. So ngayon po ay meron po ako nakita sa kusina ng kalamansi at asin. So sabi ko gagawin ko nga po ito para naman luwag yung aking pakiramdam. Talaga naman na hirap akong huminga. So ginawa ko po ito nung isang gabi at kahapon, talagang na-feel ko na lumuwag yung aking pakiramdam dahil po sa kalamansi na ito at asin. Kaya po mga kamanay, ituturo ko po sa inyo kung ano po ba yung nagpaluwag sa akin at nawala yung aking katinang lalamunan. Ay gusto ko pong i-share kung papaano. Madali lang naman po ito, bilang po isang nanay, ay ginagawa ko rin po ito sa aking mga anak. Kaya, panoorin po natin kung paano ko po ginagawa. Kalamansi. Bibigayin ko po yung kalamansi.
sa akin ha, ewan ko lang po sa iba. Pero para po sa akin, dito po lumabas yung plema ko. Na talaga naman na nagiginhawaan ako dahil sa sobrang ubo ko, tagal na po yung ubo ko. Kung ano na po yung ginawa ko, pero mas epektibo po ito para sa akin. Ito po yung nagpaluwag ng pakiramdam ko, nagpaluwag ng aking paghinga. Pero kung talaga po, pinapayo ko rin po sa inyo, kung talaga po ay medyo hindi na pa rin po nawawala ang inyong ubo, ay magpatingin na po kayo sa doktor. Ito po ay parang karagdagan lamang po ng home remedy po na nasa loob lang ng ating bahay na pwede nating makatulong. At ito po ay pangsamantala lang po lamang. Pero kung talaga po ay malala na ang inyong ubo, ay magpatingin na po sa doktor. Pero para sa akin ay ito po ang nagpaluwag sa akin dahil po nung mga nakaraang gabi, talaga pong hirap na hirap akong huminga dahil sa ubo ko. Halos umiiyak na ako, pero sabi ko, itry kong uminom ng kalamansi with asin. Nung pagkatapos kong uminom, after 1 hour o 2 hours, ayun, nailabas ko po yung plema. Kaya ito po ay ano lang po sa inyo para po makatulong sa may mga ubo. Pwede din po sa may mga sa bata, pero konti lang po kasi medyo maasim at bawal po talaga ito sa may mga acidic. Ano po? Ayan po. Sana po ay meron kayo natutunan sa aking vlog ngayong araw na ito. Huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at palagi po kayong gabayan ni Papa God at nawa ay maganda ang inyong araw. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po mga kamanay. God bless po sa inyo.